Problema, yan sidewalk na eh. Paano na pagkatatawid tayo? Yung pindutan nandun, pambihira. Ang layo ng pindutan. Ang bihira talaga oh. Ang layo eh. Ay. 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 3 days na kabayan after ng pinost ko na video, yung tumama nga na snowstorm dito, ano, extreme snowstorm last weekend. Ngayon 3 days na wala pa rin kaming pasok. 3 days na wala pasok, pabira. No work, no pay pa naman dito sa Canada. So lalabas ako ngayon. Walang pasok kasi nga yung employer namin, minomonitor niya yung sitwasyon dun sa aming site. Ayon sa kanyang mga latest information nga, kasi nga yung sa amin looban, yung sa highway na plow na raw, pero yung sa amin dun sa looban medyo wala pa talaga, hindi pa na plow. Maraming mga nabalaho na mga trailer, mga semi-truck, mga kotse, lubog pa rin sa snow. Meron naman nakakatawid, nakakapasok, pero pinapauwi din sila kasi nga delikado in case of emergency. Walang makapasok na mga rescuer dahil nga hindi siya totally accessible, So ayun, lalabas pa rin tayo, lalabas pa rin tayo kasi meron tayong bibilhin. Dito lang naman tayo sa downtown. Ayan, titignan ko yung biyahe ng bus. Kung kung ano yung advice. Karamihan kasi kalimitan sa mga bus ay canceled o kaya yung iba ay detour. Ayon dito sa kanilang advisory, yung bus na bumabiyahe dito 1N saka 1S ay regular routing naman, pero karamihan talaga detour, gawa nga ng road closure pa, lalo na sa mga looban. Tara, labas muna tayo saglit kasi meron akong bibilin. Naubusan na ako ng stock. Wala na tayo makain. Okay. So ito yung sitwasyon, after 3 days ng snowstorm. Bumusa naman yung snow, medyo kunti lang naman ng buhos, mahina lang naman. So ayan, puting puti pa rin. Puti-puti. Yung mga residente, kanya-kanyang pagpapala ang ginawa, kanya-kanyang plow, kasi nga gano'n naman talaga, responsibilidad natin yung pagpapala. So bago ako umalis, magpapala muna ako.
matigas palahin. Matigas sa palahin, ano? Kasi nga nung pagkatapos ng winter storm, eh umulan, freezing rain. So yung snow na dapat buwaghag, tumigas na siya. So ayan, di na namin minimintin yung driveway namin. Ganyan lang kasi wala naman kaming kotse. Unlike doon sa kabila, minimintin yung driveway nila kasi meron silang kotse. So ang gagawin ko pa ngayon, magbubuhos tayo ng asin. Okay, galing na sandal ng kasama ko. Yan, matibay yan. Ganda yan sa mga mahaba-habang lakaran. Pwede yung salt, oh. Extreme, ano nakalagay? Extreme ice melter. Yan. Maglalagay lang tayo ng konti. Hirap ko naman buksan. Ayan, salt ito, pero hindi ito hindi ito cooking salt. Hindi ito yung ginagamit sa cooking, sa pagluluto. So yan, buhusan natin dyan para matunaw yung mga snow. Yan, hindi na kailangan ng dito ng banda, ayos na. Ubusin na natin ito. Tinipid yung salt, tinipid. Tara, alis na tayo. So ito yung current situation, clear naman yung daan. Yeah, ito yung snow. Ayan, o diba? Halos lagpas tao na. 5'7" ako, halos lagpas na sa akin. Hindi na daanan natin kalsada na. Normally dito kami dumadaan. Yan. Yan yung sidewalk or pavement. So dahil nga natambakan na yung pavement, wala na kami madaanan mga pedestrian. So dito tayo dadaan sa kalsada, which is delikado, baka mahagip tayo ng mga dumadaan na sasakyan. So anyang kanya-kanyang pagpapala, kanya-kanya, kasi trabaho yan ng mga homeowner. Natanggal na yung isang sasakyan dito. Ayan, natanggal na yung dating sasakyan dito na nakaparada. Natanggal na. Dito naman dahil establishment to,
Yan siguro nagrenta sila ng bulldozer. Tapos tinambak lang dun. Ayun, sobrang taas. Halos ka-level na ng bubong ng ano, yung ice. So ito yung mga problema, ano, after 3 days ng winter storm, walang madaanan yung mga naglalakad. Pero may bus naman pala, oh. Ayan, may bus. Problema, yan, sidewalk na eh. Paano yan pagkatatawid tayo? Yung pindutan nandun, pambihira. Ang layo ng pindutan. Ang bihira talaga, oh. Ang layo eh. Ay. Ang bihira. Dito tayo. Nasa ibabaw na ako ng yelo. Mataas na to. Ang level nito siguro nasa 4 or 4 feet na siguro to, o 3 o 4 feet ang taas nitong inaapakan ko. Bihira talaga. Kawawa yung mga ano, kawawa yung mga kagaya ko na walang sasakyan, naglalakad. Kawawa kami kasi wala na kaming madaanan. Yung sidewalk, ayan na, natabunan na. Ang problema kasi pagkatapos ng winter storm, sumunod naman yung ano, freezing rain, umulan. Pagkaulan, yung mga snow tumigas. Ano, tumigas, oh. Tumigas. Mahirap palahin. Yung madalas na biyahe ng bus, interval, alam ko 15 minutes eh, irregular. Ngayon, naging 10 ano na lang, naging 30 minutes na. Ayan yung ano eh, bus stop. Wala na, natambak ka na ang bus stop. So dito ka na maghihintay, dito ka na mag-aabang ng bus. Kasi pag pumunta pa tayo dito, Dragon, nabalaho na ako. Lalim mo, oh. Lalim. Wala na, natambak ka na yung ano. So hindi na maganda ang sitwasyon. Ay nako. Hirap ano. First time ko naranasan to eh. Tindi ng epekto ng ano ng snowstorm. Ito yung kaibahan na snowstorm tsaka baha. Ang baha kasi pagka lipas na ilang oras na humuhupa naman yung tubig, humuhupa yung baha. Pero yung snow, nandyan lang yung kabayan hanggat
hindi mo pinaplow, nandyan lang yan. Matutunaw lang yan pagka yung temperature ay umabot na sa plus 9, plus 10, matutunaw na yan. Nandyan lang yan, hindi yan mawawala. Ang bira. Ngayon ang temperature ngayon ay nasa minus 9. Kaya na umaga minus 20. Hindi na kayang i-plow yan ng maliliit na plow machine. Hindi na. Meron kasing plow machine na pangkalsada, ginagamit sa kalsada, yung malalaki, saka yung maliliit. Yan, hindi na yan kaya ng maliliit na mga plow machine. Ang taas na ng ang taas na ng snow. Baka mag-overheat pa yung plow machine So dito lang muna ako, mag-aabang ng bus. Dito. Kunti lang talagang bumabiyahe lahat ng mga ruta halos kansilado yung biyahe. Kunti lang bumabiyahe na bus kabaya. Karamihan cancel. Kasilado. Yung bumabiyahe, yung mga lang. Yung na mga major highway. So ito yung downtown mas maigi dito. Na-plow yung yung sidewalk, yung pavement na plow. Pero kapag doon ka sa medyo looban ay hindi pa. Ito yung mahirap tingnan mo yung bus out of service, hilang-hila ng hila-hila. Bibili muna ako ng kape sa Tim Hortons. No,
Thank you. Kahit tayo dyan. There's no sidewalk, my friend. There's no pavement. Dito tayo. Ang hirap nito ah. Ayun, nakabalik na tayo. Nakabili na tayo ng pangangailangan. Itong problema natin. Dito tayo, sana hindi tayo mabalaho. Buti tumigas na yung snow. Yung iba na ano na plow yung iba yung mga sidewalk na plow. Ito parang hindi halatang hindi talaga ay nako, mga pinipili lang yung malakas sa kusina. Ito sa amin mukhang hindi malakas mahina yung kunsihal namin dito. Ay nako, ang taas. Dito tayo, makipagsabayan tayo dito sa mga sasakyan. Huwag lang tayo masagi. Wala ibang choice Tabi tayo sa kabila. Ayan may bulldozer. Ay nako, nag-uumpisa na naman bumuhos ang snow. Yung sa iba umabot ng 4 feet to 5 feet ang binuhos Nakakahingal maglakad sa snow. Para kang naglakad sa buhanginan. Ay nako, wala pa rin pasok. No work, no pay. Ayan, nakarating na ako sa bahay. Yung nilagay nating milk ice pang tunaw mukhang hindi umupikto sa kapal ng snow.